June Digbert Workshop. Good morning mga guys. What's up sa inyo lahat dyan? Ito po yung kung dahilan kung bakit hard starting yung ating motor, no? Ipapaliwanag ko lang sa ating mga kamotor, mga ka-CB. Ito po ang aking gagawin ngayon. Hard starting, halos malubat na lang yung battery natin sa kaka-start, no? Yun pala ang problema natin. Yung balbula natin may tukod, ano? So paano natin malalaman kung bakit may tukod yung ating balbula? So i-double check natin kasi binuksan ko na, no? Ipapakita ko kung bakit hard starting at walang magandang minor. So ito sa mga guys, binuksan ko na, no? Ito po, ayan po siya yung motor CB400 PB1 po. So andito na po tayo sa ating buong cylinder head, no? Thermal juice, saka yung filler gauge. So mga guys, ngayon isusukat natin. Ito kasi pwede naman natin isukat kung malalaman kung paano natin. Saan yung juice ko? Kunin yung juice ko muna open. Malalaman natin dito mga guys. Dito pa lang pwede na natin siyang sukatin. So ang inilagay kong clearance dito lahat 15 mga guys, 15 siya, no? Pero po 15 hindi masyado makita, pero yun na lang, in-straight ko na lang siya ng ano natin, yung clearance, no? So ano natin, double check natin, no? So guys, kung saan nakatutok itong ganito, halimbawa nandito tayo mga guys, no? Iikutin natin yan, or yan, dalawang magkaparehas yan, isusukat natin ito ngayon dito. Sukat natin yung ano ng ating filler gauge, ano? Dapat pasok yan, no? Ayan, pasok na pasok. Ibig sabihin yung clearance nito tama, no? Ito kabilang side kung nakaganyan yung nakatutok dyan, yan pinaka top dead ng piston natin kung isipin, no? Yung pangalawa guys, pag inikot natin yan, no, nakikita natin yung kasunod nyan. Kahit nandito pa lang, pwede na tayo, dito na yung kasunod nyo. Ayan, no? So dito natin susukatin. Ito mga guys, medyo masikip ito mga guys, oh. Hirap, diba? Ang hirap, walang clearance, ibig sabihin tukod dyan, itong kabila tukod din to, no? Ayaw pumasok. So i-checkin natin lahat para ma-double check natin. Ito, halimbawa itong tres, itong kabila is pumasok. So ibig sabihin tamang clearance to, na ibig sabihin hindi siya tukod, no? So ikot pa natin ulit. Mga ka-CB ha, kung sakaling hard starting yung motor natin, no? Ito tulad yan, isusukat ko na siya, no? Pag pumasok to, ibig sabihin hindi tukod dyan. So yun, pumasok mga guys. So ang tukod natin ito is nandito, no? Tukod dyan. So yung kabila naman ang sisilipin natin. Start tayo ulit na ikutin natin, no? Start tayo mga guys, dito tayo. Yan, susukat natin to rito kasi nandito yung pinaka, ayan, kung masisilip na, ayan, ito. So susukat natin, so pumasok to, ibig sabihin good yan, no? Ang kabila, ayun, tumagos na, ibig sabihin okay yan. Ikot na naman natin uli hanggat sa mahanap natin kung saan yung pinakatukod, no? Dito tayo mga guys naman sa dulo kasi yung fire order naman ito kung saan nakatap yung ano, ayan siya, yun, no? Kitang kita, ito yung mga guys, ito ayan mga guys, masikip po, ayaw pumasok. So ang tukod natin nito pang-atlo na to, no? So testing natin pang-atlo, ito pang-apat na mga guys, ayaw pumasok. Naikutin natin ulit dito. So ang natetesting natin ilan, no? So ang apat na yung tukod. Ito mga guys, testing natin yun mga guys, mga ganyan dapat para hindi hard started, ayun pumasok. So mga guys, yung nagiging problema natin ito, no? Ito na siya. Ito may dalawang tukod dito at meron ditong dalawang tukod din dito. CB po yan, CB, ayan po siya. Ayan, CB po yan. CB. So ngayon ang gagawin natin, no?
magbabawas tayo ngayon ng yung shim nito. Susukatin natin, ano. Kuha ka ng sample ng shim para alam nila. May mga number po yan. Ngayon, yung mga number na po na yan, kailangan po natin ikakaliper din natin kung talagang hindi nyo masyadong kabisado. So kung dito, habang tumatagal kasi ang motor natin na umiinit, mas lalo po yung namamaga yung mga bakal, ano, kaya dapat nating checkin minsan kasi yung valve guide natin hindi natin maiwasan na napupudpud rin. Ito po yung mga shim na sinasabi ko, no? May kanya-kanya po kasing kapal yan. Ayan, tulad yan, kapal. So yun dito sa portion na to, so tumukod po, ibig sabihin dalawa lang po yan. Maaring nabawasan yung pinaka valve guide nito sa katagalan, no? Siyempre yung balbula natin, ano, umaangat po yan habang katagalan, habang lumuluma umaangat po yan. Kaya po tayo merong shim na ganito para po natin maisukat, maibalik po sa dating clearance para hindi po hard starting yung motor natin. Guys, mamaya bibidyo ko po ulit ito. Salamat sa mga nanonood. Bibidyoan ko po ito mamaya pag umandar na, at para makita na rin kung hard starting po ba siya o hindi, no? Guys, stop ko po muna ito. Salamat sa mga ka-viewer ko, at kung may mga katanungan kayo, pwede nyo po akong i-message. Salamat po sa inyo lahat.